May share pala ko sa inyo yung ano ba. Kasi super worried kasi si Bana nung nakaraan. Nagka-positive. Yan na, let's eat. Good morning! It's Yan here. Welcome back to our channel. Minsan yung intro ko baliktad. It's Friday. And kaalis lang ni Bana. And kita nyo yung prank ko sa kanya. Medyo ayaw niya talagang maniwala. Kasi okay naman yung performance ko sa trabaho kasi. Kaya medyo siya, tawag dito, medyo kampante. So ngayon, magkakape muna ako. Friday, so may appointment kami kay Sofia. Hapon pala, hindi ako nag-vlog kasi may lagnat si Sofia. Sa lahat pala na nagsasabi na matamis yung kape, kailangan talaga 250 ml na water para hindi gaanong matamis. Kasi yun talaga ang required, 250 ml water. Diba? Sulit na sulit. Parang ito 250 ata to. Kasi yun yung gawa din ni Ate Juvelin, sabi sa akin. Hindi naman matamis kasi yung cup na ginamit niya talaga is 250. Sabi ko, hindi ko din niya napansin. Kasi sa akin, kasi gumagamit ako ng maliit. Tapos ito, malaki. So, I think this one is 250 ml. Yung parang tea mug ba yung gamit niya. So, lang. Alam nyo yung pag-inom ko ng collagen na laktawan ko ng 2 araw. Kagabi uminom ako. So, 7 ko yun. So, bali, nag-stop ako ng 2 days kasi parang inaantok na ako ba tapos bababa pa ako na iinom. Kasi diba, nagpapatulog ako kay Sofia. Pero kagabi, sarap talaga. Eto, hindi talaga siya matamis. Pag tawag ito, pag 250 ml water. Tapos nag-toothbrush din ako maaga. So, ito na yung face natin, 7. Ano na yung collagen? Sarap ng tulog ko. Sobrang sarap. Inom ako ng kape kasi mag-exercise kami ni Sofia. Kaming dalawa lang. Mag-oatmeal sana ako. Magkape lang ako tapos mamaya kakain na naman, no? Okay. Parang napadami yung kain ko ay. May share pala ko sa inyo yung kasi super worried kasi si Bana nung nakaraan. Yung isang kapatid niya nagka-positive. So alam nasa England sila, so nakakatakot. Kaya medyo iba yung iniisip din ni Bana ngayon. Medyo malayo sa mundo yung iniisip ni Bana. Wala ka siya sa kanyang kapatid pa. Puntahan natin si Sofia. Ang aga ko natulog kagabi. Parang talaga ako ngayon. Parang tulog na tulog. Sabi ko nga, bakit ako palaging inaanto? Normally naman, nakakaano ako ng super tagal. Sabi Sofia, come mama. Yan. Yan ginagamit namin, yung mat. Diyan kami kumakain. Say good morning. Yeah, mama, sit down. Say good morning. Say good morning. Oh, okay, sorry. Oh, sorry, anak. Inupuan ko yung tsera na. It's okay. Tsera is there. Say good morning, tita. Sige na. Sige na. So, nag-chika pala kami ng aking mother dear and father dear sa Philippines. Ayan, sa cellphone. Pinapakita ni Papa yung yung bahay na pinapagawa nila dun sa mga common house. Busy sila dyan. Tapos dun sa kabilang... yeah. Tsaka dun sa kabilang bahay. Yeah? Yeah. Mag-exercise na kami karon taod-taod. Kay naman ako inom kape. What is that? Okay. Mama. Yeah. Busy sila. Ito yung yung kusina namin na madaming buslot. Naalala nyo yung yung vlog ko sa Pilipinas na pag umuulan, kuha din mga kaldero, mga balde, mga planggana kay ikuan sa buslot sa balay. Ngayon medyo inaano pa nila.
Problema to, di pa kami makauwi. Talaga, kung makauwi man, wala pang pamasahe. Uy, kung okay na. Ay, nako, Lord. Ay, nako, buhay. Ay. Yeah. Nanginit akong lawa sa kape. Parang kailangan i-exercise. Nak, giba ma the phone, anak. Sa kong princess, galakaw-lakaw. Yeah. A few moments later. Hello! Welcome back to our channel. It's Yan here. Wala angay. Hindi bagay sa akin yung magpa-tweet thumbs talaga. So, mga lalabs, direct to the point na tayo. May ginawa pala ako for dinner. Ayan. It's beef bulgogi. Bulgogi daw yan, bulgogi. Ayan, oh. Kinuha ko lang yung recipe sa internet. Ayan siya. Hindi ko alam kung magra-rice ako. Gusto ko siyang i-try i-rice kasi best served with rice, steamed carrots, and maize. Pero, usapan ng Benibana, kakain kami ng fries. Or baka gawan ko lang si Bana ng fries tapos ako rice, you know? Kahit konting rice lang, no? Try na lang natin. Okay, malapit na si Bana. May mahugasin lang ako dito. Hindi ko siya nagawa kasi, alam mo yung a few days, parang tinatamad ako. As in, teka lang ha, super tamad talaga. As in, super tamad. So, yung ating collagen is tuloy-tuloy pa din. May isang bote pa ako for 8. Then after nyan, inom naman tayo ng bago. So, yung iba pala, nag-research pala ako dito sa Netherlands kung meron bang collagen, Bisaya kayo, no? Pero bang collagen drink dito. So, madaming nagbebenta ng collagen drink. Makita mo din yung mga prices nila. Normally, may crowd fat. Pero hindi ko alam kung saan siya galing. Meron ding Douglas na. Yun yung pinaka-expensive ata. Mga 69 euro siya. Pero, yung nakita namin is low siya on collagen. So, itong atin is 11,000. Kaya medyo mahal siya. Kasi 11,000 fish collagen. Kung gusto nyo yung may mga tag 23 euro, may 10 bote. Yung bote din niya tag 20 ml lang din. Tapos yung collagen niya is ano lang, 20. Yung collagen niya is minsan, ano ba yung mga 5,000, 7,000, ganun. Kaya hindi yan siya medyo effective din. No, nasa sa inyo kung kung pipili kayo. Kasi binote up ko na kasi nagtingin-tingin din ako ha. Kaya yun. Kaya nasa sa inyo na magbayad kayo ng mahal na effective at saka mataas yung collagen. Kaya medyo mahal yung the Diet Coach na Ultra Collagen Drink na iniinom natin kasi 11,000 fish collagen yung gamit doon. 'Di ba? So far naman, si Ate Jenny Lynn, grabe ang hiyang-hiyang niya. Nawala yung mga niya. I want i-ask ko, Ate, pwede ko bang gamitin yung mga photos mo? Para may makita sila. Kasi nagsisend siya sa akin ng photos almost every day. Tsaka naglalagay din siya sa Facebook. So nakikita ko talaga. Tsaka nagsasabi din siya kung ano yung mahimbing yung tulog niya. Nawala yung mga, ano ba yung sabi ni Ate? Nakalimutan ko. Basta ang dami nang shinare sa akin about sa pag-use niya. So, gusto niya umorder ulit pero inaantay niya yung glutathione. Gusto niyang i-combine. Sabi ko sa kanya, tuloy-tuloy mo lang. And then, makikita mo yung result. Tsaka ako din, tuloy-tuloy na din para hindi tayo, para hindi tayo, matanda. Basta I'm excited sa bulgogi. Parang lang siya. Parang yung timpla niya is para lang, steak. Steak. Parang, yung parang tapa lang sa tingin ko. Pero itatry ko siya later. Magluluto muna ako, ha? So, yung iba nagsasabi, you can put oil. Pwede din yung oil mamaya na. So, ako lagyan ko lang ng konti. Kasi wala masyadong taba yung aking Tapos yung sauce, mamaya ko na siya ilagay.
Sofia, oh, nag-slice na naman. Kiwi. Nakita niya yung kutsilyo niya. Sabi niya, mag-slice daw siya. Yeah? What are you doing? Slicing. Sa mukha. Helping mama? Huh? Are you helping mama? Ayan ang bulgogi. Parang ano lang siya. Beef steak. Na yung ating bulgogi. Bulgogi. It's a Korean dish. It's a Korean dish. Rice. Try natin mag-plating. Very cute. Cute lang kasi. Then for me, rice. Like that. Ay. Failed. Kasi. Yan. Like that. Wala akong spring onions and hindi din ako makain ng spring onions. So, we'll do like that. Tapos, corn on the side. Ganyan lang. Diba? And then, sesame seed. Here lang. Tapos. Yum, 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 mama. So yan, maganda yung tignan pag pag may spring onions, but I don't have. Yan na, let's eat. Naman kay Dada, oh, fries lang. Ay, ang mais. Ang mais pala. Kasi gusto din daw niya. It's a cheat day today. Cheat day. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지